Hello, hello guys! Hello mga kaibigan! Kumusta ang lahat dyan? Welcome to my channel. Ayan, Lori Evans channel guys. So, ngayon, itong asawa ko guys, matagal na to si, matagal na siya nangulit. Samukan kaayo. Magsigig samok-samok na ako. Mabisi kayo tang tao. O, diba? Gusto niya nga mag-unboxing ako sa kanyang RC car. So, wala naman akong alam dito sa RC car na remote control na to. So, ayan, i-unboxing ko na lang to para naman, para naman ako kanyang, tigil-tigilan na dyan. So, anyway, ito na. At saka meron akong dito guys, meron ako ditong tawag nito, instruction or description or ano ba to, para what? It's used so you could get an idea of what you get on Amazon used. Oh, ayan. Used daw. So, ito daw niya, yung kanyang binili sa Amazon ay used na RC car. So, yan. May idea na kayo dyan, guys. Kung saan kayo makabili ng used na mga gadgets nyo or ano-ano pang mga gusto nyong bilhin at saka walang hindi pwedeng isauli, no return ito guys. Kaya ayan, buksan ko na siya at mayroon pa akong dito, mayroon pa ako ditong anong tawag nito, basta basahin ko yan kung para anong gagawin natin dito sa na to, itong kanyang kinulit niya ako dito. O, ito guys, siguro guys, tapulan lang yun siya. Siguro tamad lang siya ang magkuan. Tamad lang siya mag-unboxing sa iyahang kuan. Iyahang mga duwaan. Ako pa yung samuk-samuk ko niya. Ako pa yung sige niya hasulon. Diba? O, hala. Na diba? May siya. Tingnan nyo guys. May pa siya. Nalumping pa siya. Siyan, sige. So, ito na ang kaniyang ano ba to? Truck, RTR ba to? Ayan. RTR 4-wheel drive daw. Ayan. So, ito na guys. Ito na ang ating unboxing. Ayan. Kita nyo? Ayan. So, remote control to. Maganda to pang labas. Kung mahilig kayo dyan sa mga toys, mahilig kayo sa mga gadget, nako. Di ko ni makuan ron. Nalumping na siya. Galing to sa binili niya to sa Amazon mga kapatid. Amazon is the place. Hindi ko pinopromote yung Amazon guys ha. Basta doon lang niya to nabili. Tingnan nyo na siya guys. Kagahi ba pisti. Ayan. Sus, ako dyan, gisamok-samok to kaniniya ba? Na, kay alam So, ito na. Nalumping pa siya, guys. Ayan. So, ito na ang ating RC car. Sus, Ginoo. Aha. Sus. Nako, ako na nang-ibok-bok, ayan na guys, ito na yung ating unboxing ng ating RC cars. Ayan na mga kapatid. Hala, nahulog. Ayan. So, mauna ni ang atong RC cars. Tingnan nyo guys, yan. Yung kanyang ito na yung one of his collection. So, ayan. Maganda to pang labas guys. Mga kapatid. Lami din dito idagandagan sa kadaruhan, di ba? Tapos mayroon din tayong remote control na para ito tatakbo. Tapos anong tawag nito? It comes with naku, baka mawala pa to mga dito. It comes with battery guys, battery niya.
Ayan. Mga ano pa to, mga panggamit na para i-put together niya. Wala naman dapat i-put together ito eh. Ito lang, battery, ganito, charger, battery again. Ayan. So, ibalik ko lang siya kasi baka mawala pa ang ibang ano dito. Dapat kasama yan dito sa ano. Kung kanyang ano na, you know, when maybe later on he gonna put all this to get ano together. Ito naman ay 2.4 ano ba to? Ewan ko ba to? GXZ? Ay, nako! Wala ko alam anong mga kuan. Ito guys, oh. Yan ang kanyang RC car user manual. Oh. So, ito na. So, tingnan natin kung ano ang sinasabi dito sa ating ano, sa car na to. Lagay natin dito. So, tingnan nyo guys. So, yan. So, basahin ko ang dapat na gagawin dito sa ano na to. Kung ano ang gagawin natin dito sa remote control na cars na to. No? So, ayan. Pasensya na kayo guys kasi wala kong alam-alam dito. Wala kong kalam-alam dito na mag-unboxing ditong cars na to. Itong RC cars na to. So, anyway guys, ayan. Basahin ko na to, ha? Ayan. So, ito daw ay 4-wheel drive electric off-road RC car. Yan. This is one 18 scales remote control car. It's made of lightweight EBS material. Lightweight nga siya, no? At saka, and eye-catching environmental spray paintings. Asa na? Paintings dito. Ito yata. Malay ko ba? Saan dito? So anyway, which powerful motor system and stable body structure. Yan. Help the car to climb and able to cross the obstacles. So we can see this outside, not here. Diba? And unable to cross the obstacle. Only install the battery to the car. Sana yun? Only install the battery to the car. I'm not gonna install it guys kasi mamaya na yan. Siya na mag-install yung asawa ko. Kasi makulit. Ano ba to? Nasaan na yun? Okay. You can also ano ba yan? Only install the battery to the car and remote controller. You can also tweak the speed and direction. Then this RC truck will bring you a wonderful racing experience. Oh, kita nyo? Ayan. Ayan. So, ano daw to? This is a shockproof and fast off-road. Ayan. Fast off-road. So, dapat pala ito magsalaag sa kalibunan. Daan, sa mga jungle. Mas ano daw to. Mabilis to pag nandun natin to patakbuin guys sa off-road siya. O, kasabot? Off-road ba? Ako kasabot. O, alam ko, kasabot. Dito sa baybayon. Ayan. And, ano ba yun? Impact Resistant ABS. Mean body which ensuring it has a strong collision resistance that won't break it up. Wait. That won't break if it's unexpected. Ano ba? Naglagod ko ano niya. Kaya sugo ko ano niya. Unboxing niya ako alaman ni. Tapos, that won't break it if it's unexpected dropping. Ayan. Pag hindi mo daw expect. Ayan. So, high quality wheels are installed. Ayan. High quality wheels daw installed. Oh, ano pa nakalagay dito? Naku, kahaba ba ani oy? Taas kaayo ning kuan. Animales. High quality wheels are installed. Strong shockproof springs. Shockproof springs. Ito guys, itong spring niya. Ayan. Oh. Parang correct din ako ha. Ganun pa ko. Spring. Ayan. Tapos, nasaan na?
Sa naman ko ani, oy, giahak ba? Tapos, which can prevent damages caused by collision effectively and protect electronic components inside the car body. Comes with anti-skid high-performance tires, designed easy to play and fun for indoors or outdoors. Packing contains high-speed RC car times 1 remote controller times 1 rechargeable battery. Pack 3Z, 2 included non-rechargeable battery times 3 included. USB charging line times 1. User manual, 1 spark spare parts kit, 1 cross screwdriver, 1 socket wrench, 4-inch body clip, 2 screw cap, the included USB charging cable. Sus, ginoo ko. Samok-samok. Sus! Ano pa? Masay, dali ko kay kahion ko. Okay. Top speed and good anti-jamming. Oh, anti-jamming daw to. And then, the speed of RC car reaches up to 40 plus kilo miles an hour. Long distance, what? Kilometers pala, guys. Kilometers long distance. Control range of up to 100 millimeters. Can be used 20 to 30 minutes uninterrupted game time. Depends on playing operation. Easy to face the challenges of different terrains like highways, grassland, gravel, rugged roads, sandy beach, etc. The RC car has a full scale of synchronous radio control system, which I don't know, which allow multiple cars to play at the same time without mutual interference. This gives choice for kids, guys. This gives for kids and adults. The high-speed RC car with powerful motor can offer a real running game experience on the street, park, backyard, and so on. So, ayan guys. So, yan ang sinasabi dito. That's what exists here. Kaya, ayan, this is a good, guys, this is a good gift for your, you know, kids, birthday gifts, Christmas gifts, whatever gifts, any gifts. So, maganda siya guys. So, next time, I'm gonna have this run outside, maybe to the park when the weather break through, nice and easy, warm. So, ayan, abangan natin guys. So, that's it for now, mga kapatid. Thank you so much for watching. And this is my unboxing for the day of this RC car. And thank you a lot. And please, if you like the way I do my unboxing, please comment below guys. And pasensya na kayo. Kasi, you know, so don't forget to subscribe, like, and share. Ayan.